'Yung iba nagsasalita pa sila alam Peter Cayetano ma o kung ano ang kahalagahan ng kalayaan pero 'yung sinasabi nilang kahalagahan ng ka ng kalayaan e taliwas do sa ipinasan nilang anti-terror terror bill na ang ika nga po ay kahulugan ay uh, sikilin. Ang kalayaan ng mga mamamayan. Ang daming natatakot at uh, nagbanta. Dahil jan ay nagbanta ang uh, nagbabala. Ito pong uh, United Nation, ha, uh, mga kaibigan, kay Pangulong Duterte at saka sa kanyang administrasyon sa kanilang sa mensahe nito pong uh, Uh, 122nd Independence Day kanina, ang sabiho ng International Coalition for Human Rights in the Philippines ay nanawagan sila kay Presidente Duterte na sundin, ha, sumunod sa UNHRC report. Na mga kaibigan, itong human rights violation daw sa Pilipinas ay e nangyari dahil sa uh ikangapo ay uh, marahas na pakikidigma ha at uh, naglagay sa ano ho sa panganib ng seguridad dahil sa pakikidigma na inilunsad ng pamahalaan laban sa illegal drugs. Pero hanggang ngayon, yung kampanya na yan sa illegal drugs, eh wala pa pong anumang achievement na matatawag ang gobyerno. Katunayan, wala po ni isa man sa mga big time drug lords, syndicate, ha? ang uh, naparusahan o nakulong, mga kaibigan, sa loob ng nakalipas na uh, mahigit tatlong taon, eh, mag-aapat na taon na o apat na taon na ngayon, mga kaibigan. So, lahat to, dito rin sa pagharap natin sa pandemic, Kitang-kita natin ang maliwanag ng mga pangyayari. Ni isa, magbigay kayo sa akin kung may alam kayo dahil baka po ako ay nagkakamali. Sabihin ninyo sa akin, ano ang nagawa ha? o inilunsad na polisiya ng kasalukuyang administrasyon Uh, patungkol po dito sa pandemic para, ika nga po, sa kabutihan ng ating bayan, lahat yan pumalpak yan. Lahat ng ginawa nilang protokol, mga tuntunin, eh lahat po yan pumalpak. Wala yata akong nakita kahit isa sa mga programang inilunsad ng administrasyon ng mga uh, tauhan ni presidente Duterte at maging ng ating pangulo mga kaibigan na nagtagumpay. eh. Ultimo itong uh, uh, general uh, ano ha community quarantine. Diba ito'y mula doon sa ICQ ibinaba tayo pero uh, niluwagan tayo. Pero bago nila pinagpasyahan yun, ay uh, sinasabi na natin na hindi muna dapat luwagan. E eh, yun eh, pabor naman sa kanila yun eh. ba? Diba? Sino ba na sa, sa lockdown? Hindi ba sila lang na mga nakaupo sa gobyerno? Bakit ho? Kasi sila po patuloy silang sumusweldo eh sa pamahalaan eh at bukod dyan, napakalaki ng pondo na inilaan ng uh, gobyerno para daw tulungan ang ating mga mamamayan. Pero ano nangyari? Kitang-kita ninyo ngayon sa mga Lumabas na balita ngayong araw. Ah, kahapon. Kamakalawa. Napakarami nating kababayan. Ha? Ang hirap na hirap. Kung meron mang niluwagan para makabalik sa trabaho, ay hirap na hirap silang igapang ang kanilang paghahanap buhay. Sapagkat walang masakyan, yung iba po na-stranded sa airport at hinayaan nila na matulog sa silong ng tulay, diyan po sa Ninoy Aquino International Airport. May mga namatay ang isa diyan dahil sa kayihintay ng masasakyan sa Pasay City. Yung babae na naglakad mula sa Kubaw, inabot ng limang araw sa kahihintay ng ng masasakyan niluwagan nila pero hindi po makarating ang tao sa kanilang paroroonan mga kaibigan magsabi kayo sa akin lahat ba ng lahat ng inilunsad nilang mga proyekto o programa sa ilalim ng uh, uh, panahon na tayo'y merong pandemic hanggang ngayon. Ano po ang masasabi ninyong naging successful? Hindi ba ultimong yung balik probinsya na kunwari eh, tutulungang makabalik, himuki ng mga mamamayan dito sa Metro Manila na bumalik na lang sa probinsya. Yun kunyari ang layunin, bibigyan ng puhunan bibigyan pa raw ng pabahay. Eh yun nga ayuda, hindi na ibigay eh. Natigay 8,000 eh. Bahay pa ibibigay mo. Oh, meron bang ayuda na o bahay na makakahalaga lang ng 8,000 piso? Sa makat... eh, wala akong nakita eh. Ni isang naging successful. Ha? lahat po ng inilunsad nila yung uh, yung pagbabago-bago ng status sapagkat patuloy na tumataas ang bilang ng mga uh, kwanho ng uh, mga may sakit o nagkakasakit at nahahawahan nitong China virus mga kaibigan gayong ito itong uh, ito hong tunay na dapat solusyonan, eh hindi natin nakikita. Samantalang, ang mga inchik dito, ito ho yun eh, na dapat makita eh. Yung mga inchik dito, may sariling ospital. Hindi ho ba? At sa mga isinagawang pagsalakay ng mga otoridad, itong mga nadiscovering mga underground hospital, ay merong mga gamot na lunas daw sa COVID. Una, ibig sabihin, gumagamot sila ng COVID. At meron na silang gamot para sa COVID. At tayo naman dito sa Pilipinas, o di ba mayroon pa mga testing uh, venue sila? Ha? para sa ano, rapid testing mga kaibigan na isinasagawa, nahuli rin 'tong mga incheck. Meron nga raw sa Pasig eh. Ha? ewan ko kung pinahuli yan ni eh, Mayor Biko Soto. O baka pinagbawalan na siya. Ha? mga kaibigan, ngayon, ano ibig sabihin niyan? Kung totoo, nagamot sa COVID yung mga natuklasan na yun. Eh mga kaibigan, buti pa sila may gamot. Tayo walang gamot. Pagkatapos, malaya silang nakakapagkalat ng sakit dito sa Pilipinas. Walang humuhuli sa kanya, sa kanila. Eh yun ngang nakipagbarila na dalawang inchik eh. Di ba? Patay. Pero sugata ng isang opisyal ng pulis. Mga kaibigan. O, ano ba ang mga naging uh, uh, ano ho? development nito mga kasong ito? Lahat halos ng mga kaso ng inche. Kitang-kita na ninyo ang uh, umiira lang kapangyarihan ng mga incheck habang kapag nanonood kayo ng balita sa telebisyon at ini-interview kinukunan ng pahayag ang mga taong nagigipit nating kababayan mga kaibigan naghihintay ng masasakyan inuulan at arawin natutulog sa baldosa. Ha? Eh mga kaibigan, nananawagan, nakikiusap sa napakababang tono ng boses. Eh, sino ang hindi sasakit ang kalooban, mga kaibigan? Eh pagka hindi mo naramdaman, ang nararamdaman ng mga taong yan, ay wala kang kwentang tao. Wala kang kwentang Pilipino. Kaya nga tayo may leader eh. Dito sa bansang ito, kaya nga tayo may gobyerno eh. Para itong gobyernong ito ang mga laga sa kapakanan ng sarili niyang mamamayan, hindi ang kapakanan ng mga dayuhan dito. Okay, mga kaibigan, magpapatuloy po tayo. Alam nyo, napakaraming ito mga kongresman, ah, mga politiko, mga opisyal sa gobyerno. Mapapansin ninyo ngayon, wala eh. Sarili, karamihan sa kanila. Wala silang pakialam. Wala tayong nakitang nagawa sila dito sa, lalo na dito sa, uh, during the lockdown hanggang ngayon. Para masugpo yung COVID. Katunayan, pataas ng pataas yan eh. Paano? Walang ginagawa. Sa New Zealand, may ginawa sila. Kaya nila nasugpuyan. yan. Ah, uh, mga kaibigan, ngayon, alam mo ninyo, may mga tao na yun nga sabi ko kanina, hindi mo uh, mapipigil na ang tao kapag ang kanyang bansa ay nakikita niyang nanganganib na o ito'y uh, ano ho, ha? Uh, may banta ng panlulupig sa ating bansa. Nakita ninyo yung Hong Kong ngayon. Sa Hong Kong, nag-uumpisa na ang pag-aresto. Dahil po, nagpasa sila ng batas. Bawal na yung mga rally-rally, mga kaibigan. E eh kailan mo tututulan ang isang bagay na mapanganib? Maglalagay, magsasapanganib, sa kapakanan ng maraming mga mamamayan kung yan ay eh ganap ng batas? Ha? Yung sinasabi nilang, basahin niyo muna yan. Wala ka naman mababasa ron eh. Ha? Sinabi naman na lahat, di ba? Kung ano yung mga laman niya eh. Ngayon, sila na rin na nagsasabi, it's up to the Supreme Court. Bahala na Supreme Court, ibig sabihin, kung idudulog mo yan para questionin ang constitutionality ng ng uh, horror bill mga kaibigan eh pero habang kino-question mo yan umiiral yung batas 'di ba oh ngayon eh uh, yan pong uh, mga congressman siyempre na mga pumirma diyan 'no sang-ayon diyan ng mga kaalyado ng gobyerno ng kasulukuyang orkestra, uh, orchestra, este, administrasyon, mga kaibigan, eh siyempre gusto nila matuluyan. Di ba? Kasi napakaraming hindi na pwedeng ipaliwanag eh. Mahirap nang kumbinsihin eh. Kaya nga tinututulan yan eh. Bakit? Ano unang-unang dahilan sa pagtutul dyan? yung credibility crisis ng administrasyon sa pagpapatupad ng batas. Wala nang naniniwala eh na hindi maaabuso yung batas. Mas naniniwala ang mga tumututol dyan na maaabuso yung batas na yan. Gagamitin sa pag-abuso. Eh kung kayo itong sinsero na nagsasabing hindi, magag hindi gagamitin sa pag-abuso yung horror bill na yan, eh ba't hindi ninyo itigil para makita ng taong bayan ang sincerity ng gobyerno? Hoy, ibalik mo na nga yan. Sige, mag-submit muna kayo ng mga recommendation niyo para amyendahan natin itong batas na ito Pe, pwede ba yun? Hindi pwede. Pwede, pwede, pwedeng, pwede! Ba't hindi yun ang ginagawa nila? Yun ang nakapagtataka. Yun lang ang paraan para ang kredibilidad ng gobyerno ah, e muling manumbalik para ang bayan e eh, ang mga tumututol dyan e eh, kwan, mapahiya, di ba? Mapapahiya sila. E, eh, pinabalik mo eh. E, eh, sincero ito, sasabihin ng mga publiko, di ba? eh hindi. Gustong-gusto na ni Salvador Panelo yan eh de ba? Wala naman terorista ngayon dito. Meron ba? Eh kundi yung mga kwan, yung mga MPA, yung mga ano, 'di ba? Oh. Eh 'yan eh. 'Di ba? Nilegal kasi na 'yan eh, yung communist ideology, wala kang magagawa diyan eh. Under the uh, constitution, 'di ba? Oh. Ang masama yung paggamit nila ng armas, 'di ba? Hindi naman sila sumunod doon eh. Eh bakit mo idadama yung iba? Di ba? Eh kung yung ang demonyo nagre-recruit eh. Di ba? Ang dami ni re-recruit niya no. Naka-recruit nga yan. Nasa Brazil ngayon eh. Si Satanas? Baka akala ninyo. Oh. Eh simu simula nga nung marinig ni Satanas si Bad Eli. Mga kaibig. Hindi na nagpunta sa Pilipinas eh. Oh. Ang laki ng natipid ni Satanas kay kay Bad Eli Soriano, baka kala ninyo. Sabi ni Satanas eh, ba, lahat ng kawalang yan eh, ginagawa na nito eh. Ba't pa ako pupunta sa Pilipinas? Oh. Walang preno kung bumatikos, malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng... Lapid Fire! Ang umiiral ngayon ay yung pagkapanatiko ng mga uh, ng marami sa atin. Ha? At pinipili na maging mangmang sila kesa magsalita sila laban sa pamamalagi ng mga inchik dito. Bakit? Masama ba na ipagtanggol mo ang bayan mo? Mag, magsalita ka, magpahayag ka? Magpa, para ang gobyerno ay uh, mag-isip? Ha? Kung ano man ang mga posibleng mangyari ay mahadlangan nila. Eh Hindi wala po tayo nakikitang ganon at saka parang ang commitment nila ay tapos na. So, nasa ating mga mamamayan, dapat ipakita natin yan. Ipahayag ninyo yan, mga kaibigan. Otherwise, wala na itong bansang ito. Yung sinasabing Manchurian candidate, ha? naturalmente, karugtong yan ng mga nasa administrasyon ngayon. Hindi o ba? Para maipagpatuloy. May mga nagtatanong sa atin nung basahin natin yan o nung banggitin natin yan dahil ito naman eh, lumabas sa balita. Katunayan eh, una pa nga tayo sa kina Justice Carpio eh at doon sa ibang opisyal na nagsabi niyan. Ha? Na nagbababala sa mamamayan na magbantay at piliing mabuti, suriing mabuti ang mga kandidato. At tayo'y magkaisa dahil merong mga tinatawag na kundi man isa, eh higit pa sa isa ang kung tawagin ay Manchurian candidate na ang ibig sabihin, eh, maglilingkod sa interes ng mga kalaban. Kasi yung Manchuria sa China yan, eh, di sila yun. Hindi ho ba? O, oh, ngayon, uh, yung pong uh, sinasabi, na sa 2022 election, mga presidential elections, mga kaibigan, eh, napakahirap niya. Nagtanong sa atin yung mga nakikinig sa atin, paano nating malalaman? Sino yan? Sino yung mga yan? Alam nyo, kung ngayon natin huhulaan, eh hula yun kaya nga sa mga sa simula pa lang ng mga broadcast natin sa uh, mga nakaraan katagal pa sinasabi na natin na baka magulat na lang tayo isang araw eh nasa kamay na ng inci ang Pilipinas sa paraan na sila na ang naglalagay ng mga leader sa gobyerno. Eh hindi ba kapareho yun? Nung sinasabing uh, pagkabahala. Yung pagkabahala na merong mga kandidatong pakakawalan. Ha? Eh siyempre, sa panahon ng eleksyon, sino, doon sa nagtatanong sa atin, ha, hindi mo masasabi ngayon yan kung sino yung mga yan. Kapagkat, sa panahon ng eleksyon, ang sasabihin niya, hindi yan magsasabi na kami kandidato ng China. Sasabihin ba nila yon Mga kaibigan. At isang malaking issue diyan, Eleksyon po ito ng Pilipinas. Hindi po ito eleksyon ng China. Ang pwede lamang magkaroon ng karapatan na lumahok sa anumang paraan dito sa eleksyon at makialam sa eleksyon, eh tayo lamang dito sa Pilipinas. Tayo lamang mga Pilipino. Ngayon, kung nasa abroad kayo, may pakialam din kayo dahil botante pa rin kayo. Sino ba ang hindi hindi magkakatugma ang ginagawa? Di ba itong nasa gobyerno ng mga kasama ni Presidente Duterte? Lumalabag sa protokol. Sino ba yun? Sila yun eh. Pag iba gumawa, ha? Paparusa. Pag sila gumawa, Hindi. Pag merong nagnakaw dito, hindi masama. Pero pag iba nagnakaw, yung nakaraang pang administrasyon, mga, ha? Ah, oh, masama yun. Pero pag sila gagawa, hindi masama. Lahat ganon eh. Ito naman mga kokak na palakang kokak. Wala itong mga ito. Ha? Ah, mga utak nito, ganon oh. No? Sinasamantala yung... Kasi nangyari dito, hindi katulad natin, nabigo tayo, nagsisi tayo ha, ah, sa nagawa nating desisyon na ikampanya itong si Presidente Duterte. At least ako, nasa tama pag-iisip ko. Hindi na nababago ang pag-iisip ko sa paghahanap ng matinong gobyerno. At para sa ikabubuti ng mamamayan at ng bansang Pilipinas. Itong mga ito, wala may iniisip ito eh. Unang-una, ang kinakalaban nila, yung walang ginagawa. Ha? Alimbawa tayo, wala naman tayong kapangyarihan sa gobyerno. di ba? Ang At sa atin, ay ginagampanan natin ang trabaho ng mamamahayag. Ha? Oo. Kaysundin ito ng gobyerno, kay hindi, eh, sila yun eh, di ba? Sila yung gagawa eh. Sila ang gagawa ng kanilang ikasasama. Hindi naman tayo eh, di ba? Oo. Oh. Katulad nun, ikinampanya natin yan. Oo. Oh. Pero ano nangyari? Nabigo tayo, mga kaibigan. Ako ba nagkamali? Ako ba gumawa ng mali? Ba hindi ako? Nagsisisi ako sa nagawa ko, pero... Hindi ito sa pagkakamaling. Kasalanan ko yan. hindi ko na kasalanan yan. Nagpakasama yung tao eh. Di ba? Ang gusto ng tao, masama eh. O ano magagawa natin doon? May magagawa pa ba tayo? Inaangad na nga lang natin. Bumilis yung araw papunta sa 2020 election para muli tayong masubok tayong mga Pilipino na makapili tayo at humanap tayo ng panibagong leader. Baka sakali na naman, makatagpo tayo ng matinong leader. Pero, may pangamba. Dahil maraming natatangay ngayon ng maling paniwala. Yung kung tawagin eh, panati. Ano yan eh? Pagkapanati ko yan eh. Panatisim. Di ba? Oh, mga kaibigan, yun ang klase ng mga tao ngayon. Kung baga nung araw, Noranyan, tsaka bilman yan. Ganyan lang. Sa ganyan, umiikot ang bansa natin. Ako ba, anong tunay na inahangad natin? Yung wala ng Marcos, kalimutan na natin yan. Wala na mangyayari dyan eh. Pag tinuloy mo yung Marcos, Aquino, doon ka pa rin umikot, uminog, sa kasaysayan na yun, hanggang sa mga susunod na eleksyon, yung pa rin ang magiging deciding factor para sa'yo, para ka gumawa ng desisyon sa pagboto mo, yung mamimili ka kung kay, ito'y may Marcos, ito'y may Aquino, wala nang mangyayari sa bansa natin. Ha? Ang dapat, lumimot na tayo dyan. Kung sila man ay nababanggit natin sa ating palatuntunan, yung mga pagkakamali, yung mabuti para maging basihan sa paggawa ng tama ng susunod na mga administrasyon. Saan nagkamali ito? Baguhin mo para hindi ka magkamali. Di ba? Yung magandang ginawa, tularan mo. Oh, di ba yan ang sinasabi natin noon pa? Tularan mo yung, kunin mo yung magandang ginawa, yung masama, eh, wag mo gawin. Para maging dakila ka. E eh, may ngayon. Wala na ngang tayong makitang pag-asa na may nagawa. E eh, gusto pa sila pabita. Gusto bayani pa sila. At kikilabutan ka pa. Kung araw ng mga bayani, araw ng kalayaan, E eh makikita mo sila, ha? Umaawit ng lupang hinirang. Ang mga kamay niya nakapatong pa sa dibdib nila, di ba? Nakatingala sa bandila habang itinataas ang bandila natin. Na akala mo, tunay na nagpapahalaga sa simulaing ipinakipaglaban ng ating mga bayani. Pero ang totoo, sila pala ang pumatay sa simulaing itinaguyod at ipinakipaglaban ng ating mga bayani. Walang preno kung bumatikos! malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Si Pablo Antonio, sabi niya dati siyang makaduterte pero nakikita niyang malina ang kanyang desisyon. Marami naman ho ni. Eh baka siguro yan ang dahilan kaya kailangan na nila ang uh, horror bill, di ba? Dahil marami na nakakahalata. Sabi ko nga sa inyo eh, ako pwede sa lokohan ha. Isa lang kondisyon, wag matagal. Kung hey, patyo ya, Independence Day ngayon eh. Oh, makakabati ka pa ba ng Happy Independence Day ngayon? Dapat ang ngayon. Kung hey, Pachoy. Yan po, ha? Uh, si binabalita rin natin, baka hindi nyo pa alam. At alam ko naman, eh, ewan ko kung maraming may interes eh mabuti na rin yung maibalita na ito si dating uh, DFA Secretary Perfecto Yasay junior ay pumanaw na sa edad na 73. Siya po yung panahon ni eharap bayan eh, uh, ba eh kwano, chairman ng Securities and Exchange Commission at naging unang foreign na affairs secretary ni ng kasalukuyang administrasyon ni presidente Duterte dahil kaklasi yata ito Diba? o oh, eh pero binasa ko yung kwan eh yung balita, hindi nilagay doon na itong si Yasay, kaya po nakilala ito, meron siyang ginampanang mahalagang papel sa pagkakapatalsik kay ousted president and convicted plunderer, Erap Estrada. Ah, ayan eh po ang uh, nagsiwalat ng mga katarantaduhan ha eh yung mga kung ano-ano ha sa corporation mga kung tawagin eh, mga shell company <laughs> at saka kung ano-anong corruption na pinagagawa ni Erap Estrada ah. oh. alam mo kung bakit niya napabaliktad si Yasay kasi ang apelido nito Yasay eh. Baliktarin tarin mo apelyido niya. Basahin mo pa baliktad pa rin. Eh kaya hindi niya hindi niya napabaliktad, di ba? Oh. Ito yung kumag mag-English akala mo eh yung English nito ko 'be. Eh. Mga kaibigan eh, di ba? Lintik eh. Parang akala mo ang English dito talaga sa Pilipinas nang gagaling, hindi sa ano eh, hindi sa United Kingdom eh. <laughs> Mga kaibigan oh, ha? Eh, bueno. Yan ang sinasabi lang natin, ha? Eh, lumilitaw kayo kapag ka nanganganib ang bansang ito, ang mamamayan at ang ating bansa. Tama yan. Oh, parang si Kawal Di Carbonel, isang veteranong mamamahayag sa radyo at sa dyaryo, pero mas nakilala sa radyo, noong mga panahon ni Marcos, lumalaban sila, magkakaiba kami ng paniwala. Oh, pero hindi kami nag-aaway. Ah, mga kaibigan, minsan nga, nagkakasagutan sa mga programa, pero nagkikita-kita. Pag nagkita, iba pinag-uusapan. Walang pinag-uusapang masamang tinapay. Yan ang ano ho eh. Very civil ang mga tao nung araw. Panahon ni Marcos, kahit nung panahon naging kori na, hindi nila hinaras ay yung mga Marcos. Ha? Ah, ang nangaharas, iba. Pero yung mga nasa radyo, hindi ginawa yan. Mga kaibigan. Oh. Ano pa? Eh, yun nga sinasabi natin, yung mga ganyang klase ng tao, hindi basta mananahimik yan eh. Sino magsasalita? Di ba? O, yung mga tao na yan, mas malaki ang ipinuhunan niyan kumpara mo sa mga opisyal na nasa gobyerno. Kumpara mo sa mga congressman, ito ah, May kukumpara mo ba yan sa mga komentarista? Kaya e lang, sa ngayon po, iilan na lang eh, ang natitira. Yung iba, bumaluktot na eh. Kumbaga sa babae, nakatuwad na eh. Ha? Ah? Eh, parang ano, parang prostitute. ba diba? Nagpapagamit na lang kasi mga gurangis na eh. Pag may makukutongan, doon sila. Ito namang nagpapanggap na isang si Lingguy Baboy, mga kaibigan. Akala mo kung sino. Eh, istambay ka lang eh. Ha? Ikaw yung galing sa angka ng mga mayayaman, pero ang laging gusto mo, makalibri ng pananghalian at almusal. Ha? Kaya tumaba ka ng tumaba sa kagaganyan mo, naging ubis ka. Ha? At hanggang lumailay na yung dibdib mo. Kalalaki mong tao, hindi ka laylay dibdib mo. Di ba? Masyado kang walang ya eh. Alam mo ba na, ah, uh, Kwan, itong si Lingguy Baboy, mga kaibigan, abusado yan nung panahon ni Cory. Ha? Ah? Yan ang nilagay sa NTC. At kami noon ay eh, nagbo-broadcast sa DCME, ha? Mula umaga hanggang, from sign on to sign off, oposisyon lahat yung kay Cory. Ha? Oh, ngayon, isang araw gustong magsipsip buto kay Cory, mga kaibigan, akalain mo wala namang utos si Cory Aquino, isinara niya yung DCME, nilusob doon naka Suot pa ng patig eh. Hindi naman siya militar. Ha? Mga kayo, kasi mo, commissioner ka ng NTC. Nagsuot ka ng wala namang gera. Ha? Nilusob yung istasyon, madaling araw, walang tao. Kinuha niyan yung crystal eh, nung radyo. Kaya yung radyo hindi mabuksan. Alam ba ninyo, nagkaroon ng Senate investigation yun. At napahiyayang si si Lingguy Baboy. Ang nangyari po, pinatalsik niya sa pwesto. Dahil sa ginawa niyang pag, ano, pagsupil sa kalayaan ng pamamahayag. Kaya sabi ko sa inyo, ayaw ko mang kay Corey at sa dating konstitusyon, itong konstitusyon natin ngayon, nung gawin yung konstitusyon, eh, Pumayag na ako eh, bilang isang broadcaster. Alam mo kung bakit? Sapagkat sa, sa konstitusyon na yan ay ginagarantyahan ng kalayaan sa, pag, sa pagsasalita, sa pamamahayag. Okay na yun. Ang taong bayan nakapagsasalita. Eh ngayon, wala na yan. Inaalis na yan eh. Kailangan, isa lang ang tono nilang gusto ngayon. Ha? Kumbaga, gusto nila, chorus. Ha? Isa lang ang, isa lang ang puro baluktot na pinipilit pa rin ano. Palibasing tamak. Uh, tama. Kaya eh ako, isa lang sa pwede nating ipagpasalamat ngayon, alam mo kung ano. Ngayon, napapatunayan nating totoo yung mga nakasulat sa Biblia na mangyayari. Sila gumagawa nung ano eh. Nung, uh, ano, nung ibinabala sa Biblia na mangyayari sa mundo, sa panahon natin, ha? Ah, pagsapit ng panahon natin ngayon, ano ba mga makikita mo? Yung masama, ginagawang mabuti. Yung mabuti, minamasama. Pag maasim, sasabihin nila matamis. Mapait. Yung mapait, sasabihin nila matamis. Yung naman matamis, sasabihin nila mapait yun. Huh? Di ba yan ang nangyayari ngayon? Ginagawa niya mga yan? Huh? Eh, gusto, isa lang. Yun nga sinasabi natin eh. Sabi nyo, bias ang ABS-CBN. Eh, bakit ang gusto nyo? Isa lang ang, puro tama lang ang gobyerno. Hindi ba bias yun? Eh, masahol pa sa bias yun eh. Ano tawag mo ron? Ha? Ano tawag mo ron? Mouthpiece? Gusto nyo lahat ng istasyon, lahat ng dyaryo, mouthpiece nyo? Ano kayo? Saan nyo kinuha yan? Oh. Pag hindi ka sumunod, alam mo na. Di ba? Alam na. Uh, aminin. <laughs> oh. Pwede ba yung isa lang ang sasabihin? Bakit? Inimbento ba yung radyo at yung dyaryo, yung media? Para sa kapakanan ng isang paniwala? Ha? Eh, masa, pinakamasahol na yung ginagawa nyo. Ha? Di ba kayo nahihiya sa balat nyo? Mabuk Kaya ma malalaman mo totoo, Biblia, kung nung araw sila sinilang, mga kaibigan, E eh iba mangyayari nun. Di ba? Mabuti ngayon sila sinilang eh. Dahil kung noon, hindi eh, sila magtatagal lalo. Diba? Di ba? Hindi magtatagal. Oh. Bakit? Isipin eh, mo, isa lang. E eh, nung araw eh, makapangyarihan ng reliyon eh. Di ba? Oh. Ganon din yung gusto mangyari nung araw. Di ba? Isa reliyon lang. Ano nangyari? Wala rin eh. Oh. Hindi ka makapamimili ng paniniwalaan mo. At ang masama, pag nasakop tayo ng China, sunog lahat ng mga akwan dito. House of worship ng mga reliyon dito. Katulad ng ginagawa nila sa China. Mga kaibigan, mga nga ni bang reliyon. Sapagkat para sa mga komunista, yung reliyon, lasun. oh mga kaibigan, papayag ba kayo ng ganyan? Alam nyo, maraming mga kamalian, hindi man na, uh, ewan ko kung maituturing nila na pwedeng gawin. Kasi walang nadadala dito sa mga opisyal eh. Makikita mo bakit. Nababala sila na gawin sa kanila. Baka yung batas, kaya ayaw nilang sundin, yung mga batas na magpaparusa sa mga opis nasa pamahalaan, ayaw nila noon yung batas na yun. Gusto nila, mga batas na magpaparusa, laban lang sa mamamayan. Alimbawa na, ah, oh, yung batas sa pagnanakaw, pagka nahatulang ka ron, makukulong ka. Eh ayaw nila yon. Kaya tayimik sila, di ba, sa nangyari kay Erap Estrada, di ba? Ba't pinalaya yan? Oh, si Erap Estrada. Sipi mo, nung makalaya, tumakbong alkalde sa Maynila, nanalo pa, nako, katakot-takot na corruption na nangyari sa Maynila. Di ba? Wala nang dala at tinutulara na nagiging pattern na yung ginawa ni Erap. Kaya yung mga sumunod na nakasuhan ng plunder, lumalaya-laya lang ngayon eh. Ha? Ah, absuelto, sa ka nakakita ng plunder lo? Ha? Ah, si Bong Rebella, absuelto, yung dalang, dalawang kakutsaba niya, kulong, convicted. Paano nangyari yon? Samantalang yung plunder, yan po ay conspiracy. The act of one is the act of all. Yung kasalanan ng isa, pag sinabi mong conspiracy, kasalanan yung lahat yon. Di ba? Maniniwala sana ako, absuelto si Bong Revilla, absuelto rin yung dalawa. Di ba? Oh, at mas lalong kapanipaniwala dahil convicted yung dalawa dapat convicted si Bong Rebilla walang preno kung bumadikos malalim at makatwirang komentaryo mag ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng LAPID FIRE Oh, si Joel Cruz. minabati natin at ang ating mga katropang lapid fire. Oh, sa lunes po pala, magsisimula na po tayo sa ganap na alas gis. Yung dating oras ng lapid fire. Oh, alas gis ng gabi hanggang alas dose ng hating gabi. Oh, ang ating programa. Ngayon, Binabati po natin ang ating mga katropang lapid pairo, sina Arlin Tanyedo Barrias at Mon Barrias ng Amsterdam, si uh, Jorge Beichong ng Tokyo, Japan, si Buenas Dias Joel Diaz ng Italy, Carolina Luge ng Italy, oh, uh, si uh, Rosita Dici, si Kaani Flormata Saludes, Kaenyang Mina, Uh, si Susana de los Santos, si Carmela Torres Balcos, Carol Torres Brijinho, si Yula Sutelo, Jun Di Valencia, isang mahusay na singer at actor. Uh, sino pa ba? Si uh, Andres Bonifacio ng Michigan. Oscar De Jesus ah, ng, eh, California. Ah, sino yung... Si Jerry Lim pala. Oh. Yan, ah. Si Borge Ian ay binabati po natin ang mahusay na singer-songwriter Charlie Fry. Si, Car si ah, Joanna Carlos Digos. Oh, nanonood po sa atin. Pati si Rizu. Ha? Ah. Rizu. 11 years old po si Rizu anak ni Joanna Carla Digos. Si Alex Espinosa Makalinaw ng Jeddah, Saudi Arabia. Marlon Lansanga ng Silver Lake, Los Angeles, California. Uh, si Aquino Robert ng Hong Kong. Rapi Yambau. Oscar, ah uh, si Oscar, nabati na natin. Uh, si uh, Mabel Gaskell. Oh. Si Rapi Yambaw pala, taga Dublin, Ireland. Oh. Si John Avila. Uh, Arnel Beroya ng uh, the Philippine Table Tennis Federation. Siya po dati ang Vice President. Ewan ko kung hanggang ngayon po ano. Si uh, Robin De La Cruz. Si Ted Noriega Di Makulangan. Seril uh, Belen. meron sulat Koreano rito, ang sabi, "Magandang gabi po, Ka Percy." Yung pangalan niya nakasulat sa Koreano. Ah, uh, si Roy Japan tour nga pala oh, sa Japan ay mga pupunta diyan, kaya lang ngayon wala pang visa diyan. Uh, sana ma ano 'yan, maibalik na. Eh kaya lang eh. Ibalik man niya, kung tumataas ang bilang ng mga may COVID dito sa Pilipinas dahil walang ginagawa gobyerno, eh wala rin, di ba? Ang gustong antayin yung China lang, di ba? Pinatatagal, gusto marami para malaki kita, di ba? Eh, ang liliit pa naman ang kita ng inchik dahil singkit yan eh, di ba? Maliit lang ang nakikita niyan eh. Oh. Si ah... Uh... Uh, kwan, uh, Mark Bundalian, uh, si Marlon Lansangan, Ricky Valero, Oscar Villarus, Mon Samson ng Manila Bulletin, isang uh, veteran photojournalist ng Manila Bulletin. Si Concepcion Ison Chulbo at si Ledz Chulbo ha, ng uh, ng uh, Rizal, isang musician, minabati natin. Si uh, Lilian Cato Ruiz ng uh, Bay Area sa California. Romulo de Guzman, Ron Romualdo Reyes. Uh, si uh, Cyril Belen ng Antio California, Reddy San Miguel. Oh, si Tishi Cuevas. Si Giselle, nanonood din si Giselle ah. Oh, si Well Salyao. Binabati po natin. Eris Rachel. Ah, uh, Antonio Salao, veteran broadcaster. Uh, ewan ko kung nagretiro na si Tony Salaw sa Kwan sa PBS, Philippine Broadcasting Service at Bureau of Broadcast. Nung araw, nung nandun ako eh, sa ganda ng boses niyan, iyan ang voiceover ko eh, sa programa eh. Ganda ng boses ni Tony Salaw. Yan ang mga kasabay natin eh. Sa radyo nung araw. Si Gina ng Maynila, Gina Gina ng Maynila, Henry De Leon esposo. Uh, si Edwin Javier, um, Nesita Cervelas Pabros ng Spain. Rosalini Jezebella ng Atlanta, Georgia. Leo Villena, sama may sa Amerika. Si uh, Joel Cruz. O oh, ng Juan uh, ng uh, San Diego at saka si Lulu, ha? Ah, binabati natin si Kamaita Basilio, atropa natin ah Greg Velus Jr., John Reyes, si TC ah, nabanggit na natin si Mr. Cuevas, si Willie Ong, oh si RJ Rivera. Si Kagawad Elena Ilasar Kalonsag, at dating uh, barangay chairman Boy Kalunsag ng Santa Mesa Edwin Javier Romulo Di Guzman uh, Rey Ramos Edna Ferreras Vargas ng Hong Kong Leonardo Arumin ng Las Vegas Nevada atas uh, yung kanyang uh, apo na si Vian. Ha, sa kanyang kaarawan sa darating na linggo, ka-birthday pala yan ni eh, President Trump si Bian, Bibian siguro ito. At dahil birthday niya ito, ah, bati natin si B B B Bian apo ni Ginoong Leonardo Armin ng Las Vegas, Nevada. Para sa nagdiriwang ng kanilang karawan, Happy Birthday! Sa diyang kilala sa daigit May pagkakaisa sa bawat nais Ang ayan ko'y punong-punong ng yaman Bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap Mapuhay ng buong bayan ko Lahat kami pantay-pantay Walang nang aapit ang pag-ibig